Una, balatan muna natin ang white shrimp, biyakin ang likod o hiwaan at alisin ang bituka. Sunod naman ay hiwaan ang tiyan ng hipon para tumuwid at pigain natin ito. Pagkatapos ay pagulong sa harina ang mga hipon na napigana. Pagkatapos ay handa natin ang harina at lagyan ng baking powder at itlog. Lagyan ng tubig at haluin. Malalaman natin kung ayos na ang hinalong harina kapag tinusok ko ng daliri at dumikit ito. Magpainit ng mantika at iprito na natin ang mga hipon. Hintayin natin maging golden brown, tsaka natin ito hanguin. Para sa sausawan, pagaluin ang kikuman, wine, sugar, dashi powder at pakuluan ng 1 beses lamang. At para sa serving ng sausawan, lagyan ng radish at luya na niyad-yad. Eto na, ready na ang ating tempura.